Later that same evening. May bisita kami. Andito sa bahay si Hanukuti. Oh! Your dress? Chuka, don't touch her dress. Oh, tikil na chuka ka. Andito yung mga bata. Ay! Ayo. Hanukuti! Look, Auntie! Hello! Hi, say hi. His reaction! Really? But it's too much. Are you afraid? Huh? And Naya, you love. Look at Hanukuti draw. Wow. This is Hanukuti drawing, okay? Okay. Okay. You wanna like it? You want this one? You are a girl. Why are you playing this? You said next time. What is it? Oh, next time. Next time. Next time. Huh? You don't have school, so you can sleep here. Hanukuti. You sleep with Auntie. Huh? Huh? Oh, cute. It's long time. Very baby color. Long time.
Nacho kakak, nacho kakak. Nacho kakak, nacho kakak. Give some. Bye-bye. Take care. Sino pa? The next morning. Assalamualaikum. Good morning everyone. So here we go again, Monday na po. Ang inyong Inday, back to normal na naman. So, by the way, may bisita pala kami kagabi, no. Ang akin, nandito yung kapatid ng asawa ko. May pinadala pala sa amin ng aking biyanan kasi yung sister-in-law ko merong kapatid pumunta dito nagbakasyon. So, nagpadala ng konti yung aking biyanan ng ano ba, hipon. Ito mga ganito. Dry na hipon. Ayan. Mga ganito. Ewan ko ba, ba't nga pinadalhan ito? Hindi man ako mahilig sa ganito. Tuyo man hinahanap ko, hindi man ito. Hinahanap ko, pero okay na rin to. Pagtigaan na rin to. Pwede pala i-dry ang hipon, no? So, marami yan siya. And then, ano, beef, at saka yung pateri, tsaka some snack from India. Pinadala. Konti lang din kasi nga yung kilo niya, hindi kaya. So, hinati-hati lang din. Maraming pinadala yung biyanan ko, pero naiwan dun sa India. Sayang. Kilo nga kasi sobra sa kilo. So, it's okay. Ang daming ganap kagabi. Biglaan talaga yung ano nila. Pagdating nila. Buti na lang may pagkain pa kami dito, no? Kasi mga 11 na rin sila dumating. Uy, patulog na nga kami. Hinintay ko na lang si medyo matapos maligo. Tapos yatid ko na rin siya sa baba. Kasi nga, hinintay ko na lang din matapos si Nacho maligo. And then, ihatid ko na siya sa baba kasi asikasuhin ko pa yung ama. Kailangan kasi nung pumasok ng maaga. Sa afternoon, magluluto ako kasi meron akong adobo dito na hindi marinate kagabi. Hindi na lang pala, hindi ako nagluto ng adobo kagabi kasi unexpected yung mga bisita namin. Wala talagang pasabi na pupunta ba. Biglaan lang dyan. Tuwang-tuwa naman yung mga bata. Tsaka alam nyo ba, ito pa ha. Yung mga pamangkin ng asawa ko, mas close pa sa akin kaysa dun sa tito nila, yung dalawang bata. Lalo na yung bunso. Hindi talaga umiimik dun sa asawa ko ba. Mahiyain. Pero pagdating sa akin, ang daldal. Tapos tuwang-tuwa kami kagabi, diba? Makita nyo dyan sa video. Pinapahalik namin sila. Pinapahalik ko siya sa ano niya, sa tito niya. Sabi ko, halikan mo yung tito mo with sound sa naghalik mo siya sa akin, nag-kiss mo na siya sa akin, sabi niya. With sounds na yun. And then, pagdating dun sa mag-ama ko, wala din taon. Hindi ko alam, mahihain talaga sila pagdating sa mga ano nila. Tito niya yun ha, tito niya. Ko lang nakilala yung ano ng mga pamangkin niya. Mag 4 years na. O mag 4 years na ngayon. Nakilala ko yung, baby pa naman yan siya nung nakilala ko yung ano, yung bunso. Yung una, ganun din yan siya. Mga 2 taon pa lang yung bunso. Ito mo na, laki na. Tapos yung panganay, mas close talaga sa akin yung panganay. Tapos, yan yung lagi natutulog dito. Gusto matulog lagi dito. Dami kong chismis. Nag-alarm na pala yung aking alarm. Wait lang ha. So, chinek ko lang si Nacho kung ano na nangyayari doon sa bathroom. Puntahan natin yung aking halaman muna habang naghihintay kay Nacho. So, malinis ang bahay. Nakapaglinis na rin ako. Nalipad ang aking sinampay. Nalipad ang aking sinampay. Ayan, dito. So,
bibisitahin ko lang yung aking mga pananima. Ayan. Tapos yung aking punla. So, ang aking mga pananim ay unti-unti nang nabubuhay. Ayan. Ang kamuti ko, sobrang laki na, oh. Gumapang yung kamuti ko, oh. Ayan. Diba? Ay, ang ganda na aking kamote. Sana mabuhay to. Inilipat ko kasi yan eh. Nahatid ko na sa baba si Nacho. Paakyat na ako ng bahay. Ayan yung weather sa labas, ang ganda. I-check ko man dito naman lahat. Especially ang kanyang wallet. Tsaka ilagay na lang ang susi at tsaka yung kanyang table and then wala kong medyos. Wala nang medyas ang aking asawa. Kasi dun, initin ko lang yung baon niya kay. Prefer ko naman yun kanina kaso malamig na ah. Kailangan natin iinit. So, init ko muna to. Ininit ko na yung baon niya kasi malamig na yun siya. Kanina ko pa kasi yun na-prepare. And then, pag nakaalis na siya, tsaka ako magluluto ng adobo. Kung magluto ng adobo, matulog muna ako saglit, mga 2 hours. Kasi, after 2, mga 2, kailangan ko magluto na ng hapunan. Kasi mga 3, dating na yun sinadyo. Mga 1 hour lang naman kung magluto ako. So, okay lang yun. Yung 2 hours talaga ako niyan magpahinga kay delicate sa ating life. Kailangan ko ng rest, no? Kasi anong oras na kami minsan natutulog, tapos ang aga ko magising lagi. Kaya yan ang routine ko, Monday to Friday. Kaya sabi ko sa kanya, kailangan ko talaga mag-relax nga talaga ako, either linggo or Sabado. Tapos lalabas kami niyan, hindi talaga pwedeng mawala ang isang linggo hindi kami lumabas. Kahit magpunta sa park or kumain sa street. Yan ang mga gustong-gusto ko ba. At saka, go na yan siya. Ayan, naalala nyo ba? May ginagawa akong pizza na bread. Ganito yun. Ayan o. Keto. Malinis yung kamay ko ha. Wala na ko na siya gimekos-mekos. Pistin yung gimekos-mekos na yan. Yun lang yung baon niya. Tapos meron siyang kakainin dun. Bago siya umalis. So, hintay lang natin siya makaalis and then magluto na tayo ng adobo. Yung adobo ko, gimarinate ko na yun kagabi. So, ayan, nakaalis na yung asawa ko. So, lutuin natin yung aking gimarinate na manok kagabi. Adobo kasi ito. Eh, alam niyo naman, hindi man siya kumakain ng adobo. Igigisa ko muna siya sa, sibuyas at saka luya. Ayan, okay na. Ayan, ilagay na natin tong sibuyas at saka luya. Sobrang gisang-gisa po natin. Kaya ako nagbuto ng adobo pag wala na yung asawa ko kasi hindi yan siya kumakain ng adobo. At saka sakto din kasi may balak ako magluto kagabi bago matulog, diba? Eh sakto dumating yung mga bisita namin, yung kapatid niya.
sakto dyan na wala akong nagluto. Kaya kung nagluto ako, nako, hindi ko malayan kung anong malong baho dito sa loob ng bahay kasi Pinoy food man to na itong masala nila. Ayan, pag ando na siya, pwede natin ilagay yung i-marinate na kagabi eh. Yung minarinate ko kagabi, pwede natin siyang ilagay. So, mamaya na natin ito ilagay. Isit aside na natin ito. Kasi, i-fry muna natin sa siya dyan. Ayan. I-fry natin siya dyan. Parang, i-ano lang natin ba? I-fry natin ng konti. Sobrang marinated talaga yan. Huwag nyo naman. Iba na yung kulay niya. So, ngayon, balihin na natin ha. Ayan. Yung natirang sauce ang pinakagagawin natin sa bowl niya. Ayan. Hindi na kailangan ng pampalas din kasi malasa na yan ng sobra. Sarap po. Dalawang klase yung ginagawa ko sa aking adobo. Yung with honey, tapos yung ganito lang. Pinakita ko naman sa inyo kung paano i-marinate ito, diba? So, ayan, as you can see, ayan na yung tsura niya. And then, ipila natin ito ilagay. Ito yung gagawin natin pinakang sauce. So, diba? Anak ko, sobrang sarap talaga nito. Balihin muna natin na. After natin ito ilagay.